pag-usapan natin yung isa sa mga bagay na mahirap pag-usapan pero kailangan pag-usapan. Ito ay ang rape culture. Um, mas madali siyang i-define kapag binigyan natin ng mga halimbawa. Halimbawa, may jowa ka. Tapos, sasabihin mo sa kanya, may yata akong mahal eh. Ayaw mo sa akin eh. Tapos syempre, siya naman, ano. Hindi, mahal kita, pero syempre, hindi pa ako handa. Tapos, sasabihin mo, Ba't ba ayaw mo ibigay? Bakit parang hindi mo ako mahal? Tapos i-blackmail mo siya ganun emotionally. That's rape culture. Hindi mo pa siya nire-rape. Pero verbally, pressure mo siya into having sexual relations with you kahit na hindi pa siya handa. Hindi siya act of rape per se. Pero dahil you are leading to unconsensual sex, which is rape, yun ang rape culture. Ano pa? Yung pagka nagsama-sama sa isang locker room yung mga halimbawa, isang grupo ng mga atleta. Tapos kung mapag-usapan nila yung isang halimbawa, cheerleader na hapit na hapit yung suot, kunwari. Pari, ang laki ng boobs ni no? Ganoon. Tapos magtatawanan yung buong locker room. Tapos sasabihin ng isang senador, ay, ganyan talaga yung mga atleta. Eh. Boys will be boys iyon ang rape culture. Now, hindi nila kano met yung rape per se, hindi nila hinawakan si cheerleader per se. Hindi nila nila mas yung suso ni cheerleader per se. Pero nilasilitan sila ng mga bagay na hindi gumagalang sa dignidad at integrity ng body autonomy ng babaeng cheerleader. So yon again, uh, rape culture is yun nga isang buong sistema ng mga paniniwala, gawe, pananalita na nagno-normalize sa rape as an act. normalizes is non-consent. Non Ganun ang rape culture. So, next question. What are the common assumptions that people usually make about rape victims? Do you think these assumptions make it more difficult for rape victims to speak out? Yes, sobrang mahirap uh, magsalita kung meron pa tayong mga kailang igpawan na mga levels dito sa ating lipunan na bago tayo paniwalaan na na-rape tayo or na-biktima tayo ng abuso. Halimbawa, mga assumptions na kapag sexually active ka, you are looking for it. Hinahain mo yung sarili mo for, for rape. May mga common assumptions na super ingrained. Kahit dun sa mga Uh, jurisprudence ng ating mga Philippine courts na sinasabi nila ang Filipina ay ano ay talagang mapagbantay sa kanyang puri ganyan ganyan na parang weirdo daw sa Pilipina na hindi ipaglaban ng kanyang ano puri ganyan so hindi nila pinaniniwalaan yung mga testimony ng mga ganong klasing rape victims or rape survivors delikado ito kasi assumption yun eh, na hindi totoo. Kasi, okay, even if sexually active ka, you're looking for sex. You're not looking for rape. Magkaiba yun. Uh, if you're looking for sex, may karapatan kang pumili kung sino ang gusto mong makasex, kung kailan kayo magsisex, kung paano kayo magsisex, saan kayo magsisex, kailan kayo titigil magsex. Yun ang normal. Yun ang may paggalang sa body autonomy sa autonomy in general nung kapareha mo. Halimbawa, isa ka, isang sabi natin sexy star, tapos ni-rape siya during the course of her work as a sexy star. Tapos magsusumbong siya ngayon sa polis siya. Tapos sasabihin ng polis siya, Eh ma'am, bakit parang nagugulat pa kayo? Eh, sexy star nga kayo, di ba? Ginusto nyo yan. Yung mga assumptions na delikado talaga for these kinds of victims. Kasi yun nga eh, kahit na professionally, you're dealing with ano, sexuality. In an ideal world, meron ka sanang kalayaan to choose your own partner, to choose how you are going to shoot the scene. Dapat nating tandaan na magkaiba yung sex at rape eh. Ang sex ay meron kang autonomy, meron kang karapatan na i-guide piliin kung ano yung pwedeng mangyari sa iyo pero ang rape wala wala kang control at all so these are the assumptions na kailangan mabasag na isa pang assumption na laging uh, tampok no yung kapag ni-rape ka daw dapat nagsisigaw ka dapat lumalaban ka ganyan kasi kung hindi mo ginawa yun ginusto mo yun nag-enjoy ka yun ang pin isa sa mga pinakamahirap na basagin na assumptions for victims and survivors kapag nagsusumbong sila sa police or kapag uh, nagde-deliver sila ng mga testimony sa korte. Babasagin na nga yung pagkatao mo, aalamin nila kung sexually active ka or ganyan ka or ganito ka. Bukod pa doon, eh, i-judge din nila kung paano ka nag-react doon sa, <laughs> dun sa rape mismo. Uh, hindi nila nalalaman na Pase na or panis na yung, yung notion na there are only two reactions to rape, flight or fight. Kung di ka tumakas or kung di ka lumaban, nag-enjoy ka. Wala na po yung ganun. Ang ngayon, ayon sa mga pag-aaral, may ikatlong other reaction to sexual violence. At itong pangatlo na to, ay tinatawag na freeze. So meron tong flight, fight, or freeze. Even in the animal kingdom, no? May mga hayop na kapag ka under attack sila or under grave danger, nagpapanggap silang patay. They play dead. Isa itong normal na mekanismo for defense. By experience, ganun yung nangyayari sa akin kapag ka nakakaranas akong mahipuan or mapakitaan ng mga exhibitionist sa bus o kaya sa jeep hindi dahil sa gusto ko, kundi dahil hindi ako makagalaw talaga. Nanginginig ako. Nangihina ako pagka nangyayari yun. And this is a legitimate reaction. No, hindi, hindi dahil sa hindi ka lumayas dun sa pwesto mo or hindi ka lumaban, eh gusto mo na yung nangyayari. Sana din ma-educate yung people in power na to, to consider na nangyayari din talaga ito. How would you define patriarchy? Um, In layman's terms, ano? Or, wait. <laughs> in a patriarchal setup, I would wish to echo yung linya ni Christopher De Leon doon sa pelikulang Dekada si Denta. Sabi niya, it's a man's world. Layman, fellow man, chairman. Yan. Ibig sabihin nun, um, men are in control. Uh, in general. Sa kalakhan ng mga aspeto ng pamilya, ng lipunan, yun ang patriarchy. Do you think the patriarchy has effects on rape culture? If so, elaborate. Definitely it has. Especially in a hetero-patriarchal society, men are given the upper hand always. So, ito yung mga nangyayari sa atin na, Asawa kita, may karapatan ako sa'yo. Dapat, nagsisex tayo ngayon. Kahit na si misis, pagod na pagod na from doing her job all day. Yung mga ganon. Pero hindi lang kasi patriarchy ang pinaproblema natin kaugnay ng rape culture. Ang rape culture kasi ay binibit ng kahit anong kultura na oppressive. Hinahatid din ng halimbawa ng kapitalismo ang ang rape culture kasi sino ba ang bossing sa kapitalismo? Syempre yung may mga kapital. So, pag may kapital ka, you're up there. Kaya mong bilhin ng mga mga babaeng gusto mong makapareha, ganyan. Or in the most practical sense, eh, como bossing ka, pwede mong ipuyasa sa mga manggagawa mo na, oh, magtrabaho kayo hanggang ano, 12 hours, 13 hours, ganyan. Sa pabrika, trabaho sila, 12 hours. Pag-uwi nila, pagod na pagod sila imbis na makapag good sex with with their partners, with their husbands, with their wives, hindi na nila kaya kasi binigay na sa iyo eh, binigay na kay kapitalista yung buong lakas nila for the day. So instead of having good sex lives, minsan wala ka nang maibigay, tapos yung partner mo minsan may sexual urges, ikaw na pagod na pagod, karne ka na lang. Hindi mo na ma -enjoy rape na rin yun. Technically, ayaw mo siya. Pero dahil asawa mo na siya, ibibigay mo. Yung mga ganun. So, salasalabat siya ng mga aspeto at mga oppressive systems na nagsasabay-sabay dito sa ating mundo. Rape culture is brought about by any system, any oppressive system kung saan nagkakaroon ka ng karapatan na sabihin, ah, I can force myself onto her kasi or unto him. Kasi he's beneath me. Ano ba siya? <laughs> 'Di ba? Kasi may may supremacy kay. Eh. Any culture with a supremacist stance or any culture na nagbibigay sa ng yabang na maging overlord sa kahit kanino. It encourages rape culture. When someone is beneath you, na naniniwala kang beneath you sila, ang daling mang rape eh. Kasi rape is not actually just um, an exertion of your sexual urge. Hindi mo makontrol yung sexual urge mo. Controllable ang sexual urge eh. I mean, controllable ang action towards your sexual urge. Kasi lagi, well, sige, lagi tayo may sexual urge. Pero kayang, kaya tayong i into acting on it in a more humane way na hindi mo ipipilit yung sarili mo dun sa partner mo or dun sa target mo. Kasi, sige, let's say, sige, it's a primal need to have sex. Pero, ang tao kasi nag-evolve na into cultured beings. Meaning, ang ating mga primal needs ay kaya nating i-modify into something cultured. Halimbawa, sige, primal need natin kumain. Pero, are we still the same human beings na kumakain ng na ganto kalalaking hilaw na karne at gano'n natin kainin? Or are we, are we still the same human beings na kakain ng mais na hindi luto? Siyempre, through culture, gusto natin luto yan. Gusto natin crispy pata yan. Gusto natin sweet corn yan. Yung mga gano'n. So, culture has enabled us to be different from our animal counterparts. So, hindi natin pwedeng sabihin na Oh, hindi ko mapigilan yung sexual urge ko eh. Very animalistic kasi tayo eh, di ba? Animals tayo eh, so hindi natin mapipigilan yan. It's not true. Kaya mong pigilan ang hindi magandang action mo towards your sexual urge dahil ikaw ay isang kulturadong tao. And beyond that, rape is an exertion of power kasi. So it's not just uh, your, your reaction to your sexual urge. It's an exertion of power. Why would you actually go out of your way just to rape another person or force yourself onto another person? Hindi mo kailangan gawin yun eh. We can keep our genitals within our zippers, our hands behind our backs, our tongues, to not say, hey baby, or hi sexy. Kaya nating pigilan yun. Pero bakit nating ginagawa? Kasi we know we can. Ganun lang kasimpla yun. We are spoiled by this society into thinking na We can do anything that we want. Without thinking about yung humanity non target natin. Without thinking about baka masira natin yung the ng mga target natin. So these things have to change. Mm, last two questions. Has the government made an effort to help address the patriarchal system's effects on rape culture? Uh, yes, actually. The government has been conducting programs um, kaugnay ng GAD or Gender and Development. Um, at naging bahagi kami ni, ng partner ko na si Lester Valle. Naging bahagi kami ng mga programang ito since, I think, since 2014. nag agency to agency hopping kami just to conduct seminars or talks Uh, discussing rape culture, ano yung ill effects ng patriarchy and other oppressive systems of beliefs and governments and economic setups yan. so may, may ano, may effort talaga, uh, ramdam naman. ang problema ang umaattend lang dun sa mga talks ng God ay yung mga empleyado, yung mga mga nasa plantilya, ganyan. Pero yung mga higher ups, yung mga bossing, yung mga department heads, mga secretary, mga division chief, we seldom see them. Eh, ang hirap nun kasi sila yung nandun sa policy making bodies. So, parang nanenegate yung epekto ng uh, efforts ng gobyerno. Para kay pa at nag nag gumagawa tayo ng ganitong mga proyekto kung hindi naman pala lahat ay mag-undergo ng ganong, ganitong klase mga programa. So, uh, we would wish na sa mga susunod na editions ng mga gender and development programs nila ay actively participating yung mga uh, nasa higher um, positions. and dami nating mga leaders, government leaders, na sobrang outdated ang mga pananaw about gender, about oppressive systems. So, harinawa, the next iterations of God projects from the government ay sumama na sila sa laban at sa pagkatuto. How do you plan to use your platform to help resolve this issue? I'm very lucky, fortunate na yung aking partner nga na si Lester ay he's a very gracious feminist ally. And he takes up these exact same um, topics with me. So when we discuss together, mas malakas. Kasi merong, meron ding, kumbaga, may pantay na perspektibo mula sa dalawang magkaibang kasarian. We are also joined by our friends from all over, uh, from across the gender spectrum, and from many different professions. So, kung kung platform ang pag I'm I'm very fortunate to be working with uh, people I love in fighting against rape culture and against um, oppressive systems like the patriarchy and capitalism and. Um, feudalism na hanggang ngayon nag exist pa rin sa maraming pockets of the world. Even if itong mga panahon na ito ay mahirap mag-express ng mga ganitong mga radical na pananaw or mga progresibong pananaw na mag sa atin to have a more equitable society kahit na pinapatay nila actually yung mga aktivista at advocates na nagsusulong ng mga ganitong klaseng pananaw we would never stop. Hanggang sa ang umiiral na sa ating mga sistema, kahit dito man lang sa Pilipinas, ay yung mga sistema na nag sa atin to live with dignity and um, pagkakapantay-pantay. That's one of the first steps to eradicating rape culture per se. To have a society and a culture that encourages equality amongst the members of that society.